Christmas is fast approaching, and in case you guys are still wondering what will be the best gift to get your loved ones this holiday season, well, stick around because you might get an idea from this video. We're gonna check the brands here in Iloilo City, so come, join me guys. Nandito na po tayo guys ngayon sa BREY'S Beauty Lounge at kasama po natin ang kanilang pinakamagandang receptionist, si Ma'am Jolan. Welcome po Ma'am Jolan! Good morning! Kamusta po? Welcome to BREY'S. Hi sir, good morning. Kamusta ka? Okay lang po. Oh, kamusta naman ang business kahit may pandemic? Okay lang ba? Okay lang. Ongoing pa rin ang operations and more clients. More clients. Yes. Wow. Okay, so eto ako ngayon, mag-i-inquire ako. Kunwari may bibigyan ako na gift, kunwari para sa girlfriend ko, ano ba ang mai-suggest mo na service? Meron po kami mga facial. Ang aming pong mga, yung bestseller na facial namin ay si Hydra. Mas maganda po siya kasi meron po siyang 7 steps na may contouring, lifting, pang anti-aging po siya. Wow! And pag-cleansing. 7 steps siya, 7 steps. Yun yung bestseller nyo? Yes, sir. Yung bestseller nyo. Paano naman kung mga first-time clients, mga first-time mag-try ng mga services nyo dito sa BREY'S, ano yung mai-suggest mo? Kung sa Gluta po, yung gusto nila, yung mga drip, meron din po kami mga bestseller, yung aming pong signature Gluta, yung potion po. Potion. Tanong ko lang po kasi ang daming kasing mga questions na umabot sa akin. Yung services ba sa BREY'S ay para sa babae lang ba? Meron din po sa mga lalaki, unisex po. Pwede po pang i-cater namin. Pwede. Matanda, bata. Pero above 18 lang po ang kinikater namin dito. Above 18. Sige, ano yung mga magandang services na pwedeng i-try out ng mga kalalakihan? Sa kalalakihan po, pwede po sila mag-Gluta, yung pampaganda po. Kung gusto din po nila sa mga facial po, pwede rin po nila. Or pang slimming, yung mga malalaking tiyan, gusto nila mag-fit. Ayan guys, so kung ako sa inyo, alam mo, medyo nagpupunuan na yung mga tao ngayon kasi andito pa kami, nag-i-interview pa kami. Pero may pumipila na po sa labas. So ganun po in demand si BREY'S. So if I were you guys, mas mabuti nga pag nakapagpa-schedule na kayo agad-agad, soon as possible, para at least ma-avail nyo yung services ng BREY'S. Kasi napakaganda ng pampering experience dito. Okay ma'am, greet mo naman yung mga viewers natin, yung mga fans mo dyan. Baka may mga fans ka dyan na gusto mong Hi! Don't hesitate to visit BREY'S Beauty Lounge. We are friendly staffs here and we offer more affordable services and have a quality. And I like to add on, yung mga mga staff natin, well-trained to. Yes. Alam natin yung paglalagay ng Gluta drip ay injectables yan. So, yung mga natin ba, yung mga staff natin ay licensed ba sila? We have a registered nurse. The staff, already have more experience and hands-on training. Wow! So, assured ka na safe to at magaling yung mga staff natin. Yes, ayun, guys. High quality pala to yung BREY'S. So, punta na kayo dito and be sure to check them out on Facebook for more details. We are here right now with a local model here in Iloilo City. We are with Marjorie. Hello, Marjorie. Hello, everyone, and good morning. So she just finished her sessions with BREY'S. So what session did you get? As of today, nag-avail ako ng slimming or slimming. And I've experienced na very effective siya. Very effective dahil nag-burn talaga yung fats ko. And that's good. So it's a preparation for the holiday season ba yung ginawa mo?
Oo nga, dahil kasi nagda-diet ako. Wow, dahil may pinagkakarahan ha. Yes. So, kamusta naman yung overall experience mo sa BREY'S? Kamusta yung customer service nila? Yes. The service is very overwhelming dahil very welcome talaga ako dito. They have beautiful smiles when I entered the clinic. Very friendly sila. Yes, very friendly. At masaya ako dahil pagpasok ko, good morning, ma'am. Wow, diba? So, nagpa-push ka din kanina? Kanina, nagpa-gluta trip ako. And, Yung pag-inject ba, yun ba? yes po. So, kamusta? Masakit ba? Hindi naman. Okay lang siya. Hindi naman siya masakit. So, very gentle yung procedure Yes, nila. safe dahil licensed RN talaga, licensed nurse. So, ma-feel mo talaga yung pagiging professional sa paglagay. Opo. Wow. Madalas ka ba dito? Every when ka ba Every pupunta ng week, BREY'S? nagpupunta ako dito. And minsan, nagpapupunta drip. At meron din silang service na hair removal, IPL, and facial. Facial. Yes. Yan, so, inabil mo lahat mga services ng BREY'S na try mo na ba? Hindi naman, pero nakatry ko na some, pero na-testify ko talaga na effective and very quality service. Okay, last question. Ano po yung last 11 digits ng cellphone number mo? Secret!